Ayan na po siya, ang dami oh. Yan po yung area niya oh. Punta po kayo ng bilihan ng kalan. Ito yung lugar niya, Tugkal. Tapos ito yung tindahan na green. Tapos pababa. Yan, pababa. Yan po yung makikita nyo na yung mga kalan, uling. Tara, tingnan natin kung magkano ang price ng bawat isa. Mayo. Yan, 250 yung ganito, no? Yung sarong malaki 300. 300. 50 lang yung difference sila. 350 yung pinakamalaki roon sa... Ay si maliit ni. Oh, yung pinakamalaki ko. Mas maliit pala. Iyo. Tapos yung sunod, 300. 300 ito. Tapos 350. Ito pa lang ito pala yung maliit. Pag dinangkal natin, yun, lampas din sa to small. Ito ang price daw po nito. Nagkakahalaga siya ng 250. Ito naman yung medium size. Ang laki niya oh. Medium size yan. Ang halaga naman daw po nito ay 300. Tapos pagdating din sa dulo, ito ang pinaka malaki. Ang tawag, parang large na siya. Yung sinukat natin kanina, yan oh. Large. Ang price naman doon nito nasa 350. Yan. 350. Yan. Ito lang po yan sa Tugkal, Kamaligan. Yan, kung malapit po kayo dito sa lugar ng Tugkal, Kamaligan, yan, ipaakyat. Gusto nyo pong pumasyal, pasyal na lang po kayo dito. Yan, thank you for watching.